Pwede mo na. Okay. Ito na. O, diba? Pantay. Tapos, magandang lalakad yun sa ano, sa tiles. Kasi talagang, ang ginamit sa kanya, angkol, grip. O, nakapalit-palit yan. O, diba? Katahan, pero magandang, ano, pagkakabit. Ganyan po ang pagkakabit niyan. Ganyan ang sabihan kumanap. Ganyan kumanap si Samar. Yan yung natin. Alam mo na epoxy, para sigurado yan. Tapos yung bato. Okay. Section ng nakatory. Agad yung luma. Saka yung luma ang toilet. Yung toilet ng dito, parang hindi ko pilot siya. No? Ngayon, pwede ako dati na to. Dapat yan. Liwat sa loob. Walang tagas. Pagkasin butas. Okay naman. Pinutin yung pagkakapupo ka. Okay. Yan. Yan yung nakatory. May siksilan na rin ko yung isilang.